Yes, magandang araw sa mga boss. Bali ngayon mag-umpisa tayo ng trabaho sa Umingan, Pangasinan. Okay? Bali yung project natin doon, ceiling muna. Tapos susunod daw nila yung pintura pag may budget. Basta ceiling muna tayo, bali nagre-ready na yung mga kasama natin dito, pati yung mga gagamitin dito. Ilalagay natin sa mungkada ito. Idadaan natin itong table saw. Tapos ito yung mga gamit ng mga kasama natin na magtatrabaho sa Umingan. So andito na yung mga materials na gagamitin natin mga boss. Ayan, bali punta dito yung magdi-deliver para sabay-sabay na kaming pupunta ng Umingan. So ayan na mga boss, alis na tayo. Mamaya ulit mga boss. So ayan mga boss, bali andito na tayo sa Umingan, sa Laurel, Umingan. Bali nagbababa na sila ng mga materyales. Ayun yung sasakyan natin isa, andun na. Nagbababa na rin sila ng gamit nila doon mga boss. So ito yung project natin mga boss. Ito yung nakapila na project natin. So maliit lang siya mga boss. Kahit maliit, kahit malaki, ang sinusunod kasi namin yung mga pumipila. Bali ito yung nakapila ngayon. Kaya kahit na malaki yung ibang nagpapagawa, siyempre kung ano yung nakapila, yun ang inuuna naming gawin. So dito tayo mga boss. So katamtaman lang naman yung laki nito mga boss. Maganda. So subscribe na kayo mga boss. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo mga boss. Bali ito yung papagandahin nating bahay dito sa Umingan, Pangasinan. So ito yung loob. Tingnan natin. So ito yung loob niya mga boss. Yan yung loob ng bahay. Bali ipapakita ko yung 3D model na ito sa susunod na araw. So may 3D model na kaming ginawa rito. Pinunta namin ito, tapos sinukat namin, tsaka ko ginawa ng 3D model para makita na nila yung itsura niya bago namin gawin. So ayan mga boss, mamaya ng konti ituloy natin itong video. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. Bali andito tayo sa Barangay Lauren o Umingan, Pangasinan. So yung project natin dito, yung ceiling. So i-update natin kung ano yung mga natapos. So dito sa terrace, yan po yung mga natapos mga boss. Bali frame lang muna siya, tapos susunod dito, hintay na lang siguro yung electrician para malagyan ng pinlight itong 4 na sulok bago nila takpan. So dito, kornisa na lang ilalagay natin dyan. Pati dito flat na lang ang ilalagay dyan, flat ceiling lang, tapos kornisa. Okay, dito tayo sa salas. Dito sa salas mga boss, makikita nyo nung nakarang video, may 3D model akong nilagay dito na design. Ngayon, ang gusto ng may-ari, simple lang daw yung gusto niyang kisame. Kaya tinanggal yung ibang design na nilagay natin dyan, pati dun sa dining. So makikita nyo dyan, iba na yung naging itsura niya nung natapos na nilang matakpan. So wala na yung ibang design dyan. Ikumpara ko na lang dun sa ipakita ko na lang sa screen yung dati niyang design. Ngayon nagiba na sila ng design, bali sinimplahan na lang. Ayaw kasi nung may-ari ng masyadong ma-design. So ayan mga boss, bali dito nakapag masilya na sila, nakapagtakip na, pero hindi pa tapos yung masilya. So ang gagawin nila dyan, mamasilyan pa nila yan. Tapos dalawang beses sila magmamasilya, wrapping tsaka finish bago nila lalagyan ng kornisa. So dito tayo sa dining. Sa dining, ganun din mga boss, yung design natin dyan inalis na nung may-ari. Bali simpleng design na lang gusto niya. Okay, pati dito mga boss, makikita nyo sana rito, meron din sanang design ditong banda. 3 square sana yung nandito sa may pinto.
Tapos pin light, bali pinalis na rin ng may-ari. So punta tayo dito sa room 1. Dito sa room 1 mga boss, cove light lang yung ginawa natin dito. Tapos may 4 na pin light sa sulok. Bali ang kulang na lang dito yung kornisa tsaka yung pin light at cove light. So dito sa room 2. Punta tayo sa room 2. Ito yung master bedroom mga boss. Okay, ganun din mga boss, puro cove light lang siya tapos pin light. Bali ang kulang na lang dito yung kornisa tsaka yung mga ilaw. Tapos dito sa CR siyempre flat lang dyan, tsaka dito sa hallway. Okay, punta tayo sa kabilang room. Ay, ito ba yung master? Bali ito pala yung master mga boss. May CR din dito. So ang kulang na lang dito mga boss yung kornisa. Bali kakabit na ni pare PJ yung kornisa ang ilalagay dyan. Tapos pin lights tsaka cove light tsaka ilaw sa gitna. Yan na lang kulang dyan mga boss. Dito naman sa CR, wala pa tayong nilagay dito. Bali hindi pa tayo nakapag-framing dyan. So dito muna tayo mga boss. So nag-deliver na rin ako ng kornisa namin. Bali yung napili nilang kornisa dito puro plain lang. Yung plain na malaki natin, tapos yung maliit na plain. So may kornisa sa mga boss, pero walang design, puro plain lang. Talagang ayaw niya ng maarte. Okay. So yan mga boss, bali may tinda rin tayong kornisa. Gumagawa rin, may pagawan tayo dun sa bahay. Pwede kayong mag-order dyan kung malapit lang kayo dito sa Tarlac, pwede kong i-deliver. So yan mga boss. Okay, papakita natin yan pag nikabit na mga boss. Bali gawa rin siya sa plaster of Paris mga boss. Pang gypsum boards o kaya hardiplex. Pwede yan. Okay. So sa ngayon, yan muna yung pwede natin ipakita rito sa Umingan, Pangasinan. So shoutout sa mga taga Umingan. Okay. Andito kami ngayon. Okay, naimbag nga aldaw kanyayo apo. So okay. Ano man mga boss sa susunod na araw ulit mga boss, ipakita ko yung mga susunod na matatapos dito sa project natin sa Umingan, Pangasinan. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. Balan dito tayo sa Umingan, i-update natin yung project natin dito na ceiling. Ayan, si Sir. Hello Sir. Siya po yung may project na ito. Okay, so ngayon yung binigay sa atin dito na gagawin na project natin yung ceiling. Andito tayo sa terrace. Ito na po yung natapos dito sa terrace. Siyempre may pin light po yan. Tapos may circular light. So halos pares lang sila ng design nito doon sa ginawa natin sa sa may antok na munit. Okay, so dito naman sa mga boss, sa garahe, flat ceiling lang yan, tapos lalagyan ng circular light. Okay, ginagawa na rin nila. Mamaya pwede na silang magtakip dyan mga boss. So dito mga boss, dito sa salas, napag na sila, nakapagmasilya na sila ngayon. Nagkukornisa na si pare PJ. Nilalagyan na nila ng kornisa natin. So yan na lang kulang dito mga boss. Siyempre pagpapapinturan pa nila, yun pa yung isang kulang. Tapos yung ilaw na ito mga boss, binigay na sa akin yung pambili. Ako na rin yung bibili ng ilaw niyan. Puro white lang daw yung ilalagay dito na ilaw kasi ayaw daw nila ng ibang kulay. Bali simple lang yung gusto nilang mangyari dito sa bahay nila. So makikita nyo sa design ko, sa dati kong pre-post na design, inalis nila yung ibang detalye ng design ng ceiling natin. Pati yung tatlong drop dyan, inalis din nila. Kasi ang gusto ng may-ari, simple lang ang gusto niya dito sa bahay niya. So ayan mga boss. Dito sa dining, ganun din dito mga boss, inalis din yung ibang detalye ng design natin. Tapos ang susunod na ipapalis dito nila, ito daw mga boss, alisin din na naman uli ito. So yun nga mga boss, gusto ng may-ari, simple lang yung bahay niya, ayaw nila ng marte. So ganun din, white din yung mga pinlight na cove light ang ilalagay natin dyan. Tapos tricolor yung mga pinlight.
Tapos circular light dito mga boss. Okay, sa room 1, punta natin mga boss. Dito sa room 1 mga boss, natapos na nila. Bali ang kulang na lang dito yung pin light na bibilin natin. Pin light na tricolor, tapos yung white na ilaw, na cube light mga boss, na strip light. Siyempre may ilalagay din si sir diyan, nakabili na daw siya ng ilaw na ilalagay diyan. So yung electrician na lang hintayin natin dito, tapos yung ilaw. Tapos dito mga boss, tapos na sana namin dito, kaya lang may pagbabago na mangyayari ngayon. Ipapaluwang daw nila itong CR. So ang mangyayari niyan, babagbagin natin ito, tapos papalitan ulit natin yung kisame na pwede na masisira dito. Okay, tapos dito sa room 2, halos parehas lang po sila mga boss ng design sa room 1, saka room 2, saka room 3. Ganun din lahat, pati yung mga kornisa na nilagay natin dyan, parehas lang din mga boss. Tapos ito yung kornisa mga boss na nilagay natin sa gilid. Plain lang po siya na may kapal na 4.5. Bali kami rin yung gumagawa nito mga boss. Yan, nagtitinda rin kami ng ganito mga boss. Tapos dun sa dining, ito yung ilalagay natin ceiling rose sa may center. Yan, ididikit natin yan doon sa dining. Papakita ko sa inyo mga boss. Bali dito natin ilalagay yung mga boss yung ceiling rose. Bali kami rin yung gumagawa nun mga boss. May tinda po kami sa bahay. So andito yung isang fabricator natin, si Master PJ. Bali nirequest niyang pumunta rito sa Umingan kasi naboboring na siya doon sa paggawaan natin doon. So meron tayong iniwan doon para gumawa ng ibang kornisa. Okay. Tapos pakiran mo sir. Ayan, dito tayo sa master bedroom. Sa master bedroom ganun din mga boss yung nilagay nating design dito, cube light, tapos yung mga kornisa plain lang, makikita nyo dyan. Ipapakita ko sa inyo. Yan mga boss yung kornisa natin, puro plain lang. Isang malaki tapos maliit yung nilagay natin kornisa rito. So okay, yung model ng kornisa na nilagay natin dito sa baba ay M16 ang tawag ko dyan. Tapos dun sa taas 45, parang baril. Yun po yung nilagay na yung model dyan. Tapos dito sa CR, okay na rin, nakapag-gano na sa CR rito, nakapaglagay na rin ng kornisa, nakapagmasilya na. Ang kulang na lang dito yung mga pin light, tsaka cube light. So yan mga boss yung update dito sa Umingan, Pangasinan. Okay, sana gumanda pa, lalo pag ayusin yung mabuti no, pare. Itong project natin dito. Okay, may masasabi ka ba, Dinoli? Ha? Wala? Ayun, tignan nga natin yung niluluto ni Foreman Nampo. Ano yan, Foreman? Munggo. Ayun, pampatibay ng munggo gulat. Munggo, yan mga boss. Yung sahog niya, Hipon. Ayun. Parang tapon ulo. Yan mga boss. Yung menu ni Foreman Nampo ngayon mga boss. Ang sarap sanang kumain dito, kaya lang di pa sila nakapagluto ng kanin. Siguro sinadya ni Foreman na indulutin yung kanin. So yan mga boss, yung update natin dito sa Umingan, Pangasinan. So shoutout sa mga taga Umingan, Nimbag, Aldo, Canyayo, Apo. Say bukas ulit mga boss, ay susunod ulit na video mga boss. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. Bali update natin yung project natin dito sa Umingan, Pangasinan. Okay, so ito project natin, nasa gilid lang siya ng kalsada. So makikita niyan doon si Thunder Fork. Okay, so ito yung bahay. Ito yung bahay mga boss. So tara, pasukin natin. So dito sa sa terrace, yan yung ginawa nating design dito mga boss. May center light siya, tapos 4 na pin light ang nilagay natin diyan.
Tapos dito sa garahe, flat lang. Tapos nilagyan natin ng kornisa. So yan mga boss. Bali tapos na nila itong kisame rito mga boss. Bali ang humawak ng project dito si Foreman Ambo. Ayun. Ayun, okay na siya. So ayan, siya yung humawak dito ng project mga boss. Tapos ang isusunod niyang project dito mga boss, San Manuel. So pag-abangan nyo na lang po mga boss yung susunod na ibibigay kong project sa kanya. So siya rin yung mahahawak doon mga boss sa mga project natin doon. So dito sa Salas, ang ginawa natin dito, double cob light. Tapos may pin light din yan siyempre. Yung 4 na sulok, may 4 na pin light. Tapos dito sa gitna, chandelier. So yan lang, simple lang po yung gusto ng may bahay. Dati nagpropose ako ng design dito, kaya tanggal niya, ayaw niya nang masyadong maarte. So ang gusto niya simple lang mga boss. Yan, ang gusto niya simple lang yung kisaming ilalagay sa bahay niya, yung may-ari. So hindi ko kilala kung sino yung may-ari ng bahay na ito. So yung kapatid niya yung umaasikaso na ito. Siya yung nagpapatay dito ng bahay, siya yung pinagkatiwalaan. So bali yung kapatid niya na lang yung kausap ko rito. So yung may-ari daw, ayaw niya nang masyadong maarte, gusto simple lang daw yung ang gusto niyang kisame sa bahay niya. So makikita nyo rito yung nilagay natin kornisa dyan, simple rin. Gaya rito sa labas, puro plain lang, walang design. Nakikita nyo dyan, puro plain lang yung ilagay nating kornisa. Ganon din dito sa loob mga boss. Yan, nakikita nyo dyan sa taas, bandang taas, plain din. Tapos dun sa may gilid, nakikita sa may gilid mga boss, yan, plain din yung nilagay nating kornisa dyan. So pag kumuha kami ng mga project na ganito mga boss, sinasali na namin pati yung masilya. Para sigurado na. Para siguradong maganda yung pagkakagawa. Kasi yung ibang tumatanggap ng mga ganitong project, hindi na nila sinasali yung mga masilya. So basta nagkisame lang sila, hinayaan na nila yung mga screw na nakalitaw. Tapos yung hindi rin nila minamasilyan yung mga nilalagyan ng fiber tape, yung mga dugtungan niya. So kami, ang ginagawa namin, pag nangontrata kami rito, kahit hindi pa namin pipinturahan, kahit hindi pa kasali sa kontrata yung pintura, minamasilyan na namin kagad. So kahit sino yung pwedeng, kahit sino yung gusto nilang magpintura, kahit sila, hindi na sila mahirapan magpintura kasi itong ginawa nating pagmasilya dito, makinis na, kunting liha na lang, okay na, pwede nang pinturan kaagad. Hindi na sila mahirapan, magliha, magpintura kasi makinis na tong kisame na ginawa natin. So ganyan mga boss, lahat ng project natin na kisame, isinasali na namin yung masilya. Masilya. Tapos siyempre lalagyan mo lang lahat ng dugtungan niya, lalagyan mo ng fiber tape para mas matibay. Yan po, ganyan po kami tumanggap ng mga project. So yung iba tinatanong nila, kasama na ba yung pintura sa kasi naririnig nila sa sinasabi ko, kasi sabi nila, ay, may masilya na, baka kasali na yung pintura. Hindi pa po kasali yung pintura. So pag nangontrata kami, kisame, labor materials, tapos kornisa, pero nakamasilya na siya. Ganun po kami mga kontrata. Kung papakontrata sa amin yung pintura, mas okay. Kung sila magpipintura, okay din po sa amin. So walang problema. Lahat may marami silang choices na pagpipilian. Kahit iba yung mangontrata dito, o kaya kahit sila yung gumawa ng pintura dito, hindi na sila mahirapan na magpintura sa ceiling. Mahirap kasi pag nagpintura sila, may kita nila ang daming awang dyan, tapos lumalabas yung screw, baka magalit pa sa amin yung magpipintura, baka isisi pa sa amin yung gawa nila. So yan mga boss, dito sa dining, so simple lang din.
cove light, tapos may pin light din yan sa apat na sulok. Tapos nilagyan natin ng ceiling rose, makikita nyo dyan. Sa ganyan yung gumagawa ng ceiling rose. Yan mga boss. Kami rin yung gumagawa ng ceiling rose na yan. Ay, focus natin. Okay yan mga boss. So may pagawan din kami sa bahay niyan, pati yung kornisa, kami na rin gumagawa niya mga boss. Itong kornisa natin, pwede ito sa gypsum board o kaya hardiplex. Okay, talaga nakadesign siya doon. So dito sa kusina, flat lang dyan, tapos may drop light dito. Okay. So punta tayo sa kwarto. Sa mga kwarto mga boss, cove light lang yung napili nilang design, simple lang. Tapos may pin light sa mga gilid. Okay, sa tatlong sulok may pin light, tapos isang center light sa gitna. Tapos cove light sa dito sa may gilid na yan, palibot na cove light siya. So lahat ng kwarto natin pare-parehas lang yung ginawa natin dito. So yan din kasi yung gusto ng mayari. So punta tayo sa kabila. Dito sa kabila, ganun din mga boss. Cove light din, tapos apat na sulok, may pin light, tapos center light sa gitna. Yun din yung natin dyan. Tapos siyempre dito sa may CR, flat lang, tapos dito sa hallway, flat din mga boss. So may manhole tayo dyan, tapos doon sa dining, ay sa kusina, doon nila pinalagay yung isang manhole para daanan ng tao o kaya electrician pag may problema sa taas sa wirings. So dinalawa natin manhole kasi dito nahati ito mga boss, para maka-access sila dito. Pag pupunta sila sa taas dito, maka-access sila dyan. Sa bandang dito ng mga boss, dito naman sila maka-access pag papasok sa taas. Okay, so dito tayo sa kabila, sa master bedroom. Sa master bedroom, ganun din mga boss, cove light lang, tapos nilagyan natin ng apat na pin light. So pare-pares lang sila ng design mga boss. So ayan. Tapos may center light rin yan mga boss. Tapos dito sa CR, ganun din mga boss, flat ceiling din yung nilagay natin dyan. Okay. So yan lang mga boss yung project natin dito sa Umingan, Pangasinan. So susunod na project natin na nakapila dito sa Pangasinan ay San Manuel. Okay, so abangan natin, abangan nyo yung mga boss. So pero bago yung abangan yun, marami pa kong i-upload bago yung San Manuel mga boss na project. Okay, so sana nakatulong ito sa mga nagpapagawa ng bahay dyan at sa mga gustong gumawa ng ganitong project. Sana nakatulong ito na magkaroon ng idea para makapili kayo ng gusto nyong kisame sa bahay ninyo. Okay, so babalikan natin ito siguro pag sabi nila second week of May, ipapapintura daw sa amin ito. Pero tingnan natin mga boss kung paano yung dyan. So pag pinapintura sa atin ito, siyempre babalikan natin ito, tapos i-update natin namin kayo. Okay, so hanggang dito na lang yung video natin mga boss. Sana nakatulong ito sa mga nagpapagawa ng bahay dyan at sa mga gustong gumawa ng mga ganitong project. Ingat din kayo mga boss at God bless.